What's up guys? Welcome back to my channel. My name is AJ. So today's video guys ay mag-unbox tayo ng product galing JBL. At bago natin gawin yan guys, ay sana mag-subscribe na kayo sa YouTube channel ko sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Huwag niyo kalimutan pindutin yung bell icon para lagi kayong updated sa video ginagawa ko guys. So, ang gagawin natin ngayon is mag-unbox tayo ng JBL headphones, which is the TWS4. Tapos guys, ituturo ko din sa inyo kung paano i-pair yung earphones through Bluetooth gamit ang iOS or yung Android guys. So, ito yung box ng JBL guys. So, syempre may box siya at bubuksan natin. Pag binuksan natin guys, nandito yung headphone, yung charger niya guys, at meron siyang manual. So, ngayon guys, titingnan natin kung gumagana yung headphone. So, ito na rin yung charger niya guys. Ito, plug nyo lang siya dito. Tapos, pag inon mo siya, ito, makikita nyo. Iilaw yung red. At the same time, ito. Ito yung charger. Yung charging niya. So, ngayon, susubukan natin i-pair yung headphone natin guys. So ayan, pag umiilaw siyang dalawa, pare yung red at saka blue, ibig sabihin active siya, pwede na siyang i-connect sa Bluetooth. So, ayan guys, lumabas na yung TWS4. I-connect natin siya. Dapat pareho silang connected guys. So, nakita nyo guys, connected na sila pareho. So, pupunta tayo sa mapapansin nyo guys, malalaman nyo pag connected na siya pag yung dalawang headphone na wala yung red and blue. Yung red na lang yung nagbi-blink. So, connected na siya guys.